Good morning mga bro and sis at welcome po muli sa panibagong nating vlog. Ang vlog po natin ngayon ay papakita namin sa inyo yung bagong gawang park dito sa tapat mismo ng munisipyo ng Apalit, dito sa Municipality of Apalit. So, alakap po ng pinagbago ng lugar na to, lalong gumanda. At kami po ay galing sa Baptec. Actually, ang likod ng munisipyo eskwelahan po ng high school. Nagatid po kami ng module ng aking anak. Ayan. At ito, papakita ko po sa inyo yung kung ano yung nabago dito sa tapat ng municipal ng Apalit, dito sa tapat ng munisipyo. Actually dito meron na po siyang skateboard sa mga mahilig maglaro ng skateboard. Yan, pwede po kayo pumunta rito para mag-practice. Ito, papakita ko po. Ayan. Hindi ko lang alam kung ano po kasi ito. Pwede kayo mag-exhibition dito. Tapos may pahingahan po doon sa banda roon. Ito sa tabi ng sa ilalim ng puno ng akasya. Tara, doon tayo sa kabila. Papakita. Ito po yung entrance sa harap ng munisipyo. Ito po yung highway. Ito po yung tapat po mismo ng municipal ng Apalit po. Yan, dito sa bandang right side, palaruan naman po ng mga bata. Yan. Pwede ring may tambayan na rin. Tambayan. Yan. So inaayos po, ginagawa pa po nila. Maraming pwede ka rito tumambay, magpahinga sa mga ilalim ng puno. Yan. So malaki din po ito. Sa mga nag-skateboard, pwede po rito. Pwede kayong mag-skateboard dito yan sa paikot na yan. Paikot po yan hanggang doon. Tapos yun nga, yung kabilang side, pwede doon mag-exhibition. Yan, time check po tayo. Ano bang, 1:12 ng tanghali po. Bali, June 6, ang araw po na Lunes. So, may na lang po ulit. A few moments later. Ito po. Yung sabi ko kanina, pwede kayong mag-skateboard yan, pwede kayong mag-bike. Ayan. Ayan, dire-diretso yan. Paikot to yan, paikot. Paikot po yan. Ayan, ito nga po yung entrance papunta dun sa loob ng munisipyo po ng Apalit. So, meron lang po. A few moments later. Yan yung mga naglalaro na naka-skateboard. Ayan, meron po ditong mga gulay. Kagaya ng sili na pansigang. Tapos dito naman talong. May talong po dito. Ano ka po? Talong. Talong. Tao ka ba? Maganda to kasi design yung stick, so papakinabangan at
napakaganda po nitong lugar ngayon dito sa tapat na munisipyo ng Apalit. Sa mga kababayan namin o kabalin namin nasa ibang bansa, sa abroad, ito po, sana magustuhan po ninyo yung aming video na ipinakita sa inyo. Yan. So, ito ko na po tatapusin yung video at lagi po kayo mag-iingat, especially sa mga kapatid namin OFW na nasa iba-ibang bansa. Yan, mga kapatid namin guardians, mga bro and sis, lagi po kayo mag-iingat. At maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo sa amin. Shoutout po sa inyo lahat.